mga anak at mga magulang upang magkaroon ng magandang buhay. Masakit man para sa akin ang malayo sa aking pamilya, pero wala akong magagawa. Akala nila masarap ang buhay abroad, nagtitiis sa hirap, pagod o ligayo. Sabayan parang pangungila sa naiwan mong pamilya. Di mo na malayang tumutulo ng luha.